Hey guys, good morning. Dito naman tayo sa taas na tower sa guys. Ayan. So napakaganda ng panahon ngayon. Medyo makulimlim. At yan, medyo maganda yung lakas ng hangin. Sarap dito sa taas dahil yan, mahangin, presko. Dito lang sa baba, napakainit, grabe. At yan, nakita nyo yung view. Ayan. Dito tayo ngayon sa may Liganis, Iloilo. So yung view ng kapaligiran dito sa may Liganis. So ayan, napakasarap dito sa taas. Mahangin. Ayan, tabing dagat. So ayan, shoutout sa mga taga dito, Liganis, Iloilo. Shoutout sa inyo at good morning, magandang umaga sa inyo lahat. Ayan, siyempre baka na naman tayo. Lagi tayo mag-iingat guys, mga kapwa ko Katore, ingat tayo lagi. Ayun lang guys, maraming salamat.